Hello, Sebi moderator. Mega love shoutout, Sebi. Ayan po, oh. Kabiasnan po. Good morning, Ma'am Prankster. Hello. Paabot mo ang bayad. O, ikaw pala yan, ano, bunso. Ate, Diyos ko. Saan ka pupunta? Sa Earth. Ay, ka lang shoutout. Oragon. Balo ka talaga. May pa Sebi moderator ka pa. Okay. Damot naman nito. Ayaw pan hagdan. Walang ano hagdan. Buang. Saan lakad mo? Text si Teddy. Hindi papasok na ako. Ano lang ako. Update. Ayan, mega love shoutout. Karaga. Ano? Karaga. Mega love shoutout Mart Official TV. San ka nag-work? Secret o Ragon? Baka puntahan mo ako. Thank you, thank you. Paragon sa akin, shawarat po. Ayan. TBN ba yan? Hindi ah. Hindi yan TBN. Ano na ngayon? IOD Revive. Ay, grabe siya. Ganun talaga, ano, Ragon. Pumasok ka na, bunso. Mary Mega Love shoutout. Yes. Kaya pala eh. Ano yung basta na yung ano mo, white mo, hindi mo pa rin yata na ano. 8:40, naglalakad na ako. Saktong 9 nakapasok na ako. Ubuti naman. Ayan, nagbaba ng bahay si Mart Official TV. Di pa eh, oh, hirap. Bakit? Sayang yun. Kaunti pa nga ang bahay ko palikit. Mukha mo. Si Raymark yan, si Raymark. Laki na ng bahay.
Bye-bye. Pahinga lang ako ate. Sobrang sakit na naman ang ipin ko. Patanggal mo na kasi yan. Ayaw kasi patanggal eh. Sige na. Pahinga ka na dyan. Nag-ano lang ako. Update ako. Mga kahit 15 lang. Thank you, Kuya Orago. Pakalbo ka muna, papatanggal ko to. Ayoko nga. Wala ko sa buhay ko. Taray, nagpalipad si Bunso. May pa 25 pesos ka pa. Thank you, Bunso. Sana all. Paabot ng bayan. Sa jeep niya bayad. Ang laki naman. 25 pesos. Yan na natira sa Gcash ko eh. Sana all. Gusto ko kasi masaya ka lang. Happy naman ako. Ayan, mega love shoutout, Cheserea. Thank you po. Having Kin Vines. Ayan, mega love shoutout. Akala ko may nightbot. Hindi ko na nga naayos yung nightbot ko. Ayusin mo nga yung nightbot ko. Bye-bye. Bye-bye. Ingat lagi, Bunso. Salamat sa palipad. Tamsak ko lang to kay Langga. Sige, ayan. Thank you. Dikitan mo to ate Sumbagay ta. Sige ta. Didikitan ko yan. Thank you, Kuya Orago. Update lang to, mga 15 minutes lang. Thank you po, Cheserea. Ay, ganun shoutout Jorex Vlog. Ingat. Thank you. Good morning, crush. Sana all crush.
Napasok na ako, Jorex. Kumain ka pa bago kumain? Hindi ah. Doon na sa work. Dapat kumain ka muna. Eh, okay lang yan. Ang ganda naman. Sana all maganda. Dami mong jowa, no? Buwang ka talaga, Jorex. 100 only. Sige na, bye-bye na. Nag-update lang ako. Thank you sa lahat. Bye. Lahat.